King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata 166, Lost Bat Cave. Matapos si Pain ang Fox sa kailaliman, si Zhao Fang ay nagkaroon ng kasiyahang pakiramdam na para bang siya ay bahagyang guman sa paggawa nito. Gayunpaman, naiintindihan niya na ang mga elder sa labas ay magkakaroon ng masamang imahe sa kanya. Ngunit sa kabutihang palad, si Ran Xiaoyuan ay kinaladkad din ni Zhao Fang sa malalim na tubig, Kaya't mayroong kahit isang saksi. Lahat ng bagay sa mundong ito ay tungkol sa lakas. Kapag nakakuha ako ng nakakatakot na marka, ano ang magagawa sa akin ng mga elder? Bumagsak ang pigire ni fang sa hangin at bumalik siya sa itim at gintong kalsada. Pagkatapos tumakbo sa ere ng dalawang beses, maging ang mga core na disipulo sa fourth sky ay makaramdam ng pagod. Ngunit si Zhao Fang ay may mababang grade na spiritual na alak sa loob ng kanyang interspatial na bracelet, na muling nagpuno sa kanyang enerhiya pati na rin ang pagtaas ng kanyang cultivation. Jiang! Jiang! Ang malalakas na yabag ng paa ay biglang yumanig mula sa likuran at lumitaw ang isang napakalaking anino. Hindi maganda, tumakbo ka. Nakita ng kaliwang mata ni Zhao Fang ang dambuhalang dalawang pakpak na itim na halimaw at agad niyang sinenyasan si Ran Xiaoyuan na tumakbo. Tumakbo ang dalawa at tuluyan na silang nakatakas sa itim na anino. Anumang oras na nasayang nila sa unang round ay maaaring mga hulugan ng kamatayan. Makalipas ang ilang oras, si Ran Xiaoyuan ay may luha sa kanyang mga mata. Sister Ran, anong nangyari? Nagtataka na tanong ni Zhao Fang. Kasalanan ko ang lahat kung bakit pinalayas sina Brother Lu at Brother Sun sa paglilitis. Tama si Sister Yuan, hindi ka mabuting tao. Humihikbi si Ran Xiaoyuan at hindi pinansin si Zhao Fang habang siya ay naging isang after image habang siya ay tumatakbo. Umiling si Zhao Fang at pinanatili niya ang kanyang bilis. Makalipas ang kalahating araw, ang itim at bakal na kalsada ay tila nakarating sa dulo at may malaking berdeng pinto sa dulo. Sa harap ng pinto ay lima hanggang anim na tao na lahat ay nakaupo na nakakross-legged sa lupa, binabawi ang kanilang lakas. Kahit sinong alagad ay mapapagod pagkatapos habulin ng tatlong araw at tatlong gabi. Brother Zhao, sa wakas nandito ka na. Nagpakawala ng hininga si Lin Fan. Nag-aalala siya para kay Zhao Fang hanggang dito at ang huli na narito ay nangangahulugan na siya ay umani ng mga gantimpala mula noon. Kainin mo muna itong Purple Spiritual Fruit. Nagabot si Zhao Fang ng prutas at matapos itong kainin ni Lin Fan, naramdaman agad ng huli ang pagbawi ng kanyang enerhiya at bahagyang tumaas ang kanyang cultivation. Si Zhao Fang ay nakainom ng mababang grade na spiritual na alak at kumain ng purple spiritual fruit na nagtulak sa kanyang cultivation sa peak dalawa road sky. Ang floating crest trial ay talagang puno ng mga reward. Noong una, kailangan ko ng hindi bababa sa isang buwan para maabot ang pinakamataas na second sky, ngunit nasa loob na ako ng tatlong araw. Tuwang-tuwa si Zhao Fang. Kumislap ang kanyang mga mata nang makita niya si Ran Xiaoyuan sa malapit na nakaupo na naka legend sa lupa at binigyan niya ito ng isa pang purple spiritual fruit. Ang kanyang mga aksyon ay naramdaman ng iba. Brother Zhao, mukhang nakuha mo ang mga gantimpala mula sa isang lugar hindi lang mga spiritual na prutas ang nakuha mo, nakakuha ka rin ng interspatial bracelet. Sabi ni Quan Chen habang nakatitig sa bracelet ni Zhao Fang. Ang kanyang mga salita ay agad na nakakuha ng atensyon ng iba at maging ang mga mata ni Yang Gan ay kumislap habang sinulyapan si Zhao Fang. Medyo maswerte lang ako. Hindi nagpa siya si Zhao Fang na itago ito dahil ang interspatial na bracelet ay napakadali. Ngayong walang illusion fox, ang iba ay hindi maglalakas loob na nakawin ito dito at ngayon, kahit na gusto nila. Maya-maya pa, jang, jang, nakakakilabot na mga yapak ang umalangaungaw sa dilim. Paparating na ang black metal monster. Tumalon ang puso ng lahat, ngunit hindi bumukas ang berdeng pinto sa likod nila. Sa sandaling ito, sa kanilang mga ulo, isang tunog ang lumitaw. Ang abyss of death ay tapos na ang mga matagumpay na tao ay binibigyan na ngayon ng 30 puntos para sa first trial. Huang, agad na bumukas ang berdeng pinto at tumigil ang itim na metal na halimaw sa likod nila, parang naging bato. Hindi nakapasa si na Brother Sun at Brother Lu sa unang pagsubok. Nagulat na sabi ni Yang Gan habang inis kanya ang buong grupo. Hindi mahalaga si Sun Yuan Hao, ngunit si Lu Hu ay isang core na disipulo na ang lakas ay mas mahina lamang kaysa sa kanya si Brother Lu at Brother Sun ay tinamaan ng mga ilusyon mula sa isang illusion fox at nahulog sa kailaliman. Bulalas ni Jiao Fang. Si Na Quan Chen at Yang Gan ay parehong puno ng hinala. Lalo na ang una. Kaya nahulog ang dalawa sa bangin at ikaw lang ang nakakuha ng mga kayamanan at umatras ng hindi nasaktan. Malamig na tumango si Jiao Fang bilang tugon at tinatamad siyang sumagot ng maayos. Ang salubing ito ay nagpagalit kay Quan Chen si Zhao Feng ay hindi pa nakapasok sa klan ng ganoon katagal at naglakas loob na siyang huwag pansinin siya. Sa pag-iisip noong araw na pumunta siya sa Guanjen Palace at durugan si Lord Guanjen at kinuha si Bei Moi, hindi man lang pinansin ni Quan Chen ang langgam na ito. Kailan umabot sa ganoong kataas na antas ang naturang langgam at nang ahas na huwag pansinin siya? Pag-uusapan natin ito pagkatapos ng trial. Sa ngayon, lahat ay dapat tumutok sa pagsubok. Matalim na tining ni Yang Gan si Zhao Fang at tinapos ang usapan. Seng, Seng, Shua. Ang grupo ng pito ay pumasok sa berdeng pinto sa ilalim ng utos ng boses sa kanilang mga ulo. Ang grupo ay pumasok sa isang madilim na kuweba sa susunod na sandali. Tulad ng dati ay madilim ang lugar at may paminsan-minsang tili ng mga paniki. Nakaramdam ng malamig na aura ang pitong disipulo dito, na nagparamdam sa kanila na hindi sila ligtas. Mag-ingat ang lahat, ang mga panganib sa Batcave na ito ay malamang na mas malaki kaysa sa first trial. Nagbabala si Yang Gan habang namumuna siya sa harapan. Iniskan ni Zhao Fang ang paligid gamit ang kanyang kaliwang mata at lahat ng mga panganib ay natagpuan. Ang pangalawang pagsubok ay tinatawag na Lost Batcave, Lost nakatoon si Zhao Fang sa salitang, nawala. Sinuri niya na ang tanawin ng ikalawang pagsubok ay magiging lubhang komplikado at ang mga panganib ay nasa gitna nito sa parehong oras. Ang paglilinang ni Yang Gan ay ang pinakamataas na kahulugan na mayroon siyang pinakamalakas na pandama at nararamdaman na niya ang mga panganib sa hinaharap. Manatiling malapit sa akin at huwag mag-iwan ng radius ng isang yarda. Sinabi ni Zhao Fang kay Lin Fan. Tumango ang huli. Ramdam din niya ang mga panganib sa kabila. Ang grupo ng pito ay tumungo sa kailaliman ng kwebol sa isang tuwid na linya ngunit bago ang isang daang yarda ay isa pang interseksyon ang dumating. Aling landas ang tatahakin. Agad na naramdaman ni Yang Gan na sumakit ang kanyang ulo. Sa bilis na ito, magiging lubhang mahirap, kung hindi imposible, ang maglakad palabas ng yungib. Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ni Zhao Fang isang mapa ang lumitaw sa kanyang isipan na kung saan ay ang mga landas na kanyang tinahak. Ito ay katulad ng isang tunay na mapa kung saan ang lahat ng mga landas na kanilang tinahak ay naskan sa kanyang isipan. Tulad ng para sa mga lugar na hindi nila ginalugad, sila ay isang itim na batik. Sa kapangyarihang tulad nito, kahit ang malalaking maze ay sisirain ni Zhao Fang. Sa makatuwid, hindi siya nag-alala at kumilos siya tulad ng gagawin ng isang turista ang saloobin ni Zhao ay nahulog sa mga mata ni Lin Fan bilang misteryoso at makapangyarihan. Ang brother Zhao na ito ay napakahiwaga. Parang ang Floating Crest Palace ay ang likod na hardin lang niya. Si Lin Fan ay hindi nakaimik na may bahagyang paghanga. Sa pagharap sa isa pang intersection, iminungkahi ni Yang Gan. Bakit hindi hayaan na kaming dalawa ni Brother Kwan ang manguna sa isang pangkat at mag-iwan ng ilang marka sa mga landas na aming tatahakin? Walang tumanggi sa panokalang ito at sa pamamagitan ng talakayan, ang mga kuponan ay ganito. Yang Gan, Bimoy at Liu Yao, Kwan Chen, Zhao Fang, Lin Fan at Ran Shaoyuan. Walang sinabi si Zhao Fang, ngunit nanlamig ang mga mata ni Kwan Chen. Habang naghihiwalay ang dalawang grupo, Nagmumula ang mga tili ng paniki sa loob ng mga kuweba habang lumilipad palabas ang mga paniki. Nakita ni Zhao Feng na ang mga paniki na ito ay may kakaibang pulang linya sa kanila at ang kanilang mga mata ay pula ng dugo. Ang mga hiyaw mula sa mga black blood bat na ito ay nagpalamig sa kanilang mga mata. Mula sa isa sa mga pasukan ay lumabas ang sampu-sampung black blood bat na umani kay Zhao Feng at kasamahan. Atake Isang pilak na linya ang lumitaw sa palad ni Quan Chen habang agad niyang pinatay ang tatlong Black Blood Bat. Ang mga paniki ay pangunahing nasa first o second sky ng Ascended Realm at isa lamang sa kanila ang nasa third sky. Nagpadala ito ng Sonic Wave, na nagpakilos sa kanilang kamalayan. Kumulo ang dugo ni Lin Fan ng bahagya niya itong naharangan at pinatay niya ang isa pang Black Blood Bat sa harap niya. Inilabas ni Zhao Fang ang dalawang palad at nakapatay siya ng ilang Black Blood Bat ilang sandali pa, ang lahat ng paniki ay napatay bukod sa paniki sa third sky, na tumili at lumundag sa hangin upang makatakas. Beng! Shua! Isang maitim na berdeng palaso ang kumikislap na kasing bilis ng kidlat at bumaon ito sa tiyan ng paniki. Klap! Natamba ang katawan ng nangungunang paniki at ang iba pang grupo ay napatingin sa luho haubaw ni Zhao Fang. Ang kapangyarihan ng luho haubaw ay hindi nabigo nagawa nitong patayin ang paniki sa pamamagitan lamang ng kaunting true force. Ang bilis ng paniki ay napakabilis. Kung gagamitin niya ang Golden Stairs Bow, ang bilis ng arrow ay hindi makakahabol at ang leader bat ay maaaring makaiwas dito. Matapos matagumpay na mapatay ang isang pugad ng mga paniki, ang grupo ay nagpatuloy muli sa paggalugad at habang sila ay lumalalim, ang mapa sa loob ng isip ni Zhao ay unti-unting lumawak. Ngunit sa parehong oras, ang hindi kilalang mga itim na lugar ay naging mas malaki. Ang ekspresyon ni Zhao ay bahagyang Sol M na dahil ang laki ng Batcave na ito ay mas malaki kaysa sa inaasahan. Matapos maglakad ng ilang sandali, isa pang grupo ng mga paniki ang lumitaw pangunahin sa first at second sky. Ang ikalawang pagsubok ay nangangailangan ng mga kalahok na lumabas sa loob ng limang araw. Sa sitwasyong ito, mapapagod tayo hanggang mamatay pagsusuri ni Zhao Fang. Sa loob lamang ng isang oras, ang grupo ni Quan Chen ay nahaharap sa pag-atake ng isang daang paniki. Magpahinga ng kaunti ang lahat. Umupo si Quan Chen na naka-cross-legged sa lupa upang mabawi ang kanyang lakas. Si Zhao Fang, Lin Fan at Ran Xiaoyuan ay medyo magaling dahil nakakain sila ng purple spiritual fruit, ibig sabihin ay medyo puno pa rin ang enerhiya sa kanilang katawan. Ang natitirang enerhiya ay maaaring tumagal ng isa o dalawang araw. C. Si, isang figure na kasing liit ng isang linya ang biglang lumitaw mula sa loob ng kuweba at ito ay sumanib sa paligid. Ano yon? Naramdaman ni Quan Chen na sumakit ang kanyang baywang na parang nakagat. Shua. Isang kulay abong makamandag na ahas ang umiwas sa true force ni Quan Chen at Commandat. Hindi maganda. Iyon ay isang Yao snake na nakakalason. Napaungol si Quan Chen sa sakit ng magsimulang maging purple at manhid ang bahaging kinagat niya. Sa puntong ito, bumuhos ang malamig na pawis mula sa kanyang nuo. Si Lin Fan at Ran Xiaoyuan ay parehong nakaramdam ng lamig. Ito ba ang ahas? Napangiti si Zhao Fang habang iniipit ng kanyang dalawang daliri ang isang kulay abong makamandag na ahas na patuloy na nagpupumiglas. King of Gods, Kabanata 170 Mental Energy Assassination Ang kulay abong makamandag na ahas ay humigit kumulang tatlong pulgada ang haba at ito ay bahagyang mas makapal kaysa sa isang hinlalaki. Ang kapangyarihang taglay ng snake twisting ay madaling makapatay ng cultivator sa first sky, ngunit ang mga daliri ni Zhao ay parang bakal habang sila ay kumapit sa ahas. Patayin mo. Hindi maganda. Nalalason ako. Naging berde ang mukha ni Quan Chen habang nakaupo sa lupa, sinusubukang ilabas ang lason. Parehong kakaibang tining ni Nalin Fan at Ran Xiaoyuan si Zhao Fang. Tahimik ang ahas at sumanib na ito sa kanyang paligid. Maging si Quan Chen ay nakagat at kahit na ang huli ay naging pabaya dahil sa pagod, makikita pa rin ang patay na linya ng ahas. Ngunit si Zhao Fang ay tila may bantay na siya para mahuli ang ahas ng napakadali. Naghinala pa si Lin Fan na alam na ni Zhao Fang na naroon ang ahas, Ngunit hindi niya sinasadyang binalaan si Quan Chen. Hehe, ito ay ang Gray Shadow Dark Snake, isa sa mga pinaka nakakalason na yao beast na may epekto ng pagpapamanhid ng kalaban. Sa loob ng isang oras, kakalat ang lason sa buong katawan at maging ang mga cultivator sa Ascended Realm ay mawawalan ng kontrol sa kanilang katawan. Hanggang sa mamatay sila sa gutom. Bahagyang gumiti si Zhao Fang nang marinig ito. Naging kulay abo ang mukha ni Quan Chen dahil kakain lang siya ng detoxification spiritual pill, ngunit wala itong epekto. Mabilis na dinurog ni Zhao Fang ang gray shadow poisonous snake at inilabas niya ang apdo ng ahas pagkatapos ay kinain ito. Mapait at maanghang ang lasa ng apdo, ngunit nang makapasok ito sa katawan, isang mainit at nagliliyab na pakiramdam ang kumalat sa buong katawan niya ang enerhiya sa apdo ng ahas ay makapagpapalakas sa kaluluwa ng isang tao at makapaglilinis ng tunay na puwersa. Ang pagsubok na ito ay talagang puno ng kayamanan. Dinilaan ni Zhao Fang ang kanyang mga labi ng lumitaw ang isang nasisiyahang ekspresyon. Bilang isang kinikilalang henyo sa klan, marami siyang alam tungkol sa mga table tas at lason. Brother Zhao, isa kang pill genius, dapat alam mo kung paano ay detoxify ang lason na ito. Napangiti si Quan Chen. Walang lunas. Umiling si Jiao Fang at tumingin siya kay Quan Chen na parang nakatingin sa isang patay na tao. Hindi niya pinansin ang pagmamakaawa at pagmumura ni Quan Chen at pinagmasdan ang paligid. Ilang sandali pa, saan ka tatakbo? Lumiwanag ang figurine ni Jiao Fang nang mahuli niya ang isa pang gray Shadow Poisonous Snake. Tulad ng dati, inilabas ni Jiao Fang ang apdo ng ahas at kinain ito. Maaaring palakasin ng apdo ang katawan at linisin ang tunay na puwersa na lumilikha ng matibay na pundasyon para maabot ni Zhao Fang ang third sky. Si Lin Fan at Ran Xiaoyuan ay parehong natigilan at natulala. Ang lakas ng gray shadow poisonous snake ay nagtatago at nagsasama sa paligid nito, ngunit muling natagpuan at napatay ni Zhao Fang ang ahas. Pagkaraan ng ilang sandali, ang lason sa katawan ni Quan Chen ay unti-unting nawala. Ang lakas ng loob mong linlanggan ako. Galit na sabi ni Quan Chen. Ang lason ay maaaring labanan sa pamamagitan ng kanyang fourth sky cultivation. Ang mga salita ni Zhao Fang noon ay malamang na sinusubukan lamang siyang takutin. Hindi ako nagsinungaling sa iyo, hindi kayang takutin ng ahas ang mga nasa fourth sky ng Ascended Realm, kaya hindi na kailangan ng lunas. Mapaglarong sabi ni Zhao Fang. Talagang napakadaling gamutin ang lason. Ang kailangan lang ay nasa second sky ng Ascended Realm at iikot ang kanilang dugo at tunay na puwersa sa kanilang katawan. Sinabi lang ni Zhao Fang kay Lin Fan at Ran Xiaoyuan ang tungkol sa puntong ito ng palihim. Si Zhao Fang ang tanging taong may kaalaman tungkol sa mga gamot sa mga pumasok sa Batcave. Siyempre, may isa pang tao na maaaring marunong ng medisina at iyon ay si Liu Yaor. Ang kanyang amo ay si Granny Liu ang pinakamahusay na Pil master sa clan. Sa pagiging alagad niya, dapat ay maraming natutunan si Liuyo. Tera na, napakapangit ng ekspresyon ni Quan Chen, ngunit wala siyang magagawa. Si Zhao Fang ay parang isda sa tubig ngayon at mas bagay siya para mabuhay. Higit pa rito, tila nakikinig si Nalin Fan at Ran Xiaoyuan kay Zhao Fang. Para sa susunod na isang araw at isang gabi, ang grupo ng apat ay nagmanman sa paligid ng kalituhan. Paminsan-minsan, haharapin nila ang mga pag-atake ng mga Black Blood Bat. Bukod doon, mayroon ding mga mapanganib na Yao Beast na nagtatago sa mga kuweba tulad ng Grey Shadow Poisonous Snake, Butterflies at maging mga sawa. Tila kinontrol ni Zhao Fang ang lahat at tinulungan lang niya si Nalin Fan at Ran Xiaoyuan isang beses o dalawang beses. Si Quan Chen ang nakaharap sa lahat at napagod siya habang sina Zhao Fang at kasamahan ay parang isda sa tubig. Habang nasa daan, nakapatay si Zhao Fang ng maraming ahas at kinain ang kanilang mga apdo, na nagbigay daan sa kanya na maabot ang mga kinakailangan upang makapasok sa third sky. Sa makatuwid, ibinigay niya ang ilang apdo kay Lin Fan at ang huli ay umabot na ngayon sa huling yugto ng second sky dahil sa purple spiritual fruit at snake apdo. Ang Zhao na ito ay masiadong kakaiba. Tumindig ang mga balahibo ni Quan Chen sa kanilang dulo. Sa ilalim ng sitwasyong ito, hindi lamang niya nagawang kalkulahin si Zhao Feng. Siya ang nakatagpo ng panganib sa bawat oras. Sa kabutihang palad, siya ay nasa fourth sky ng ascended realm na nagbigay daan sa kanya upang mabuhay. Nagpa siya si Quan Chen na makipaghiwalay kay Zhao Feng dahil siya mismo ang nasa panganib sa bawat pagkakataon. Ito ay napakalaking pagkakataon. Pakiramdam niya ay kinakalkala ito ni Jiao Fang sa bawat oras. Kanina pa tayo dito. Biglang sabi ni Jiao Fang habang nakaturo sa isang intersection. Sa daan, patuloy niyang ginagawang perpekto ang mapa sa kanyang isipan, ngunit ang mapa ay hindi pagganap na nakompleto. Sinuri at tinansya ni Jiao Fang na dapat ay nilakad nila ang isang katlo ng daan at sa ibang araw, dapat nilang mahanap ang posisyon ng exit. Brother Zhao, dahil ang iyong memoria at ang bilis ng reaksyon ay napakahusay, bakit hindi ka manguna? Sinadya ni Quan Chen. Oo naman. Agad na sumagot si Zhao Fang. Sa ganitong paraan maaari niyang tuklasin ang mga lugar na hindi pa nila napupuntahan at mahanap ang daan palabas. Ang resulta ay ang landas ni Zhao Fang ay nagkaroon ng napakataas na rate ng pakikipagtagpo sa mga Black Blood Bat. Habang lumalayo sila, mas marami ang mga paniki. Hindi mapalagay si Zhao Feng na parang may pugad ng paniki sa unahan. Habang iniisip niya ito, maraming hiyawan ang maririnig mula sa unahan. So, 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 walang limitasyong mga tunog ng lumilipad na mga hayop mula sa loob ng mga kuweba. Bumalik, kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ni Zhao Fang. Ang kanyang anyo ay kumikislap kasabay ng isang nanginginig na tili ng puso na naglalaman ng enerhiya sa pag-iisip. Naramdaman ng lahat na sumakit ang kanilang isipan at ang mga taynga at ilong ni Linfan ay tumagas ng dugo. Sa susunod na sandali, isang solid, punong isang daan o higit pang mga black blood bat ang lumokso sa apat. Ang pinuno ng paniki, sa harap, ay may wingspan na dalawa hanggang tatlong yarda at bawat hampas niya ay hihipan ang alikabok sa hangin. Isa itong hari ng paniki at nagpakawala ito ng nakakatang na tili, na naging dahilan upang mawalan ng kontrol ang tunay na puwersa ng grupo. Malamang malapit sa fifth sky ang pagtatanim ng paniki. Nakatingin sa kumpol ng mga itim na paniki, tumayo ang buhok ni Jiao Fang. Ngunit sa kabutihang palad, hindi siya naapektuhan ng tili ng haring paniki. Ang apat ay napalibutan at nakipaglaban sa isang mahirap na labanan sa mga kritikal na punto, ginamit nila ang kanilang mga hakbang sa pagpatay. Lightning Wind Palm Inilabas ni Zhao Fang ang sunod-sunod na palad na pumapatay ng ilang paniki sa bawat pagkakataon. Backwave Sword Technique Hinawakan ni Lin Fan ang kanyang mahabang espada at ikanaway niya ito sa hangin na nagdulot ng mga airwaves na bumabalot sa mga kalapit na paniki. Si Quan Chen ang may pinakamataas na cultivation at nakipagtulungan siya kay Ran Xiaoyuan upang labanan ang Bat King. Ang Bat King ay sumisigaw ng maraming beses na nakaapekto sa kanilang kamalayan at sina Quan Chen at Ran Xiaoyuan ay hindi ito maalis sa loob ng maikling panahon. Kasabay nito, ang mga itim na blood bat sa malapit ay dumami sa bawat isa sa kanila kahit man lang sa first sky. Break biglang naglabas si Quan Chen ng mahabang tansong espada at hiniwa niya pasulong. Ang isang espadang ito ay agad na pumatay ng sampu-sampung paniki at nag-iwan ito ng madugong marka na napakalalim na ang buto ay makikita sa hari ng paniki. Ang isang espadang iyon ang nagtulak sa hari ng paniki na umatras. Middle Grade Mortal Weapon Bahagyang nagulat si Zhao Fang. Isa itong Middle Grade Mortal Weapon, katulad ng kay Liu Yower. Ngunit ito ay dalawang beses hanggang tatlong beses na mas malakas kaysa noong nasa kamay ni Quan Chen. Magandang pagkakataon na patayin ang hari ng paniki. Nagliwanag ang mga mata ni Zhao Feng. Tumakbo. Gayunpaman, biglang tumalikod si Quan Chen at humiwan ng husto patungo sa isa sa mga labasan bago tumunggo sa direksyong iyon. Tumakbo. Nagulat si Quan Chen kay Zhao Feng dahil kung magtatagal ng kaunti sina Quan Chen at Ran Xiaoyuan, maaari nilang patayin ang Bat King. Ngunit hindi alam ni Zhao Fang na gustong iwan ni Quan Chen si Zhao Fang. Tumakbo ng hiwalay. Sa pagharap sa napakaraming paniki, hindi nagtagal ay nakapagdesisyon si Zhao Fang. Nagkataon, maraming daanan dito. Si Quan Chen ay pumili ng isa, habang si Ran Xiaoyuan ay pumili ng isa pa. Dahil naalala ni Lin Fan ang sinabi ni Zhao Fang, iisang landas ang tinahak ng dalawa. Si Quan Chen at Ran Xiaoyuan ay parehong mga disipulo ng Elder at Clan Master, ibig sabihin, pareho silang may sarili nilang mga nakatagong trick. Nag-isip si Zhao Fang at hindi niya tinawagan si Ran Xiaoyuan. Hindi nagtagal ay nahati ang grupo ng mga paniki sa tatlo at ang hari ng paniki ay sinugod si Quan Chen. Dalawang iba pang paniki sa Third Sky ng Ascended Realm ang parehong namuna sa isang kumpol ng mga paniki at sinundan si Ran Xiaoyuan. Si na Jowfang at Lin Fan ay hindi pinalad. May kabuo apat na paniki sa Third Sky na nangunguna sa isang sangkawan ng mga Black Blood Bat na sumusunod sa dalawa dahil mas maraming tao dito. Gago! Napakamalas! Nagmura si Jowfang nang mapagtanto niyang dead end ang daanan sa harap. Ang mga paniki na sumusunod sa kanila ay 70 hanggang 80 ang bilang kasama ang apat na pinuno na nasa Third Sky ng Ascended Realm. Brother Jow! Huwag kang mag-alala sa akin. Ipaglaban mo ang iyong paraan palabas. Naunawaan ni Lin Fan na si Zhao Fang ay mas malakas kaysa sa kanya at hanggat hindi nakilala ng huli ang haring paniki ay makakatakas siya. Walang pagkakataon. Tumayo si Zhao Fang sa kinaroroonan niya at umiling. Sunod-sunod na tumili ang pitumpu hanggang walumpong black Blood Bat na nagpapadala ng mga alon ng sonic wave na bomb alot sa dalawa ng mental energy ang sama-samang hiyawan ay hindi man lang maharangan ng mga cultivator sa fourth sky ng Ascended Realm. Klop, tumagas ang dugo mula sa bibig, tenga at ilong ni Lin Fan habang siya ay hinimatay. Mas maganda sa ganitong paraan. Si Zhao Fang ay nakatayo sa gitna ng pag-atake ng enerhiya ng pag-iisip at pinaikot niya ang kanyang tunay na puwersa upang harangan ang enerhiya ng pag-iisip. Sa loob ng dimensyon ng kanyang kaliwang mata, ang Asher Light ay umabot sa dalawang talampakan at dalawang pulgada at patuloy itong sumisipsip ng mental energy mula sa pag-atake. Dahan na ang tinanggal ni Zhao Fang ang kanyang eye patch habang ang kanyang buhok ay umaalog-alog sa hangin. Mental Energy Assassination Isang matalim na Asher na mata na naglalabas ng isang sinaunang aura ang lumitaw, na parang ito ang Panginoon ng Kadiliman. King of Gods, Kabanata 171 Rampage ang sunod-sunod na alo ng mga black blood bat ay sumisigaw sa kweba, na nagpapadala ng walang limitasyong pag-atake ng enerhiya sa pag-iisip sa hangin. Niyugyog nila ang kalapit na mga pader, nagbuga ng alikabok sa lahat ng dako. Kahit na ang mga core na disipulo sa fourth sky ng Ascended Realm ay papatayin. Sa gitna ng mga paniki, ang isang kabataang may kulay asol na buhok ay nakatayo sa bundok na parang hari, ang mga pag-atake ng enerhiya sa pag-iisip ay parang mga bato na lumubog sa karagatan. Ang aura ng Asher figure ay biglang tumaas ng mabilis at isang matalim at transparent na liwanag ang bumungad sa kanyang kaliwang mata, na kumalat sa lahat ng direksyon. Agad-agad, ang mga ekspresyon ng takot ay lumitaw sa mga mata ng mga kalapit na paniki at ang mga mas malapit sa figure ay nagyelo sa kalagitnaan ng hangin, na tila sila ay natakot. Tuk, tuk, tuk ang ilan sa mga mahihinang paniki ay nahulog sa lupa habang ang dugo ay tumagas mula sa kanilang mga mata at ilong. Karamihan sa mga black blood bat ay nanginginig sa hangin at hindi na sila ng ahas na sumulong papatungo kay Jiaofang. Ang tanging halos hindi nakayanan ay ang apat na leader ng paniki sa Third Sky ng Ascended Realm. Ang mga pinuno ay likas na nagpadala ng isa pang alon ng pag-atake ng tunog ng enerhiya ng isip. Inikat ni Zhao Fang ang kanyang kaliwang mata at ang Asher Light sa kanyang kaliwang mata ay umabot na sa dalawang talampakan na siyam, na nagtustaw sa mental energy ni Zhao Fang at naramdaman ng huli ang napakalaking pinagmumulan ng mental energy sa kanya. Pero maliit na halaga lang ang ma dahil hindi niya alam kung paano ito gamitin. Ngunit kahit na pagkatapos ay ang mental energy assassination spike ay maaaring makastan sa napakaraming black blood bat. Alam ng mga paniki na ito kung paano kontrolin ang kanilang mental energy mula ng ipanganak. Ang kaliwang mata ni Zhao ay naging matalas at ang katawan ng pinuno ng paniki ay naging transparent, na nagpapakita ng mga organo, mga daluyan ng dugo pati na rin ang enerhiya ng yaw sa loob. Sa katawan ng pinuno ng paniki, nakita ni Zhao ang isang malabong pulang pay nagmumula ng mental na enerhiya na halos kasing laki ng isang butil ng bigas sa ulo nito hindi mararamdaman ng mga normal na tao ang mental energy, ngunit malinaw na nakikita ng kaliwang mata ni Zhao Fang ang pinagmumula ng mental energy pati na rin ang paraan ng paggamit nito. Ang mental na enerhiya ay dapat gamitin sa isang tiyak na dalas. Isang diagram ang lumitaw sa ulo ni Zhao Fang. Bagamat iba ang katawan ng mga paniki sa katawan ng tao, ang paraan ng paggamit nila ng mental energy ay pareho at ang pamamaraan ay kinopya sa dimensyon ng kaliwang mata ni Zhao Fang. Boy! Inilipat ni Zhao Fang ang kanyang True Force nang may lumabas na kakaibang tunog mula sa kanyang bibig, na naglalaman ng bakas ng mental energy. Tuk! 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 Ang mga alo ng itim na Blood Bat ay bumagsak mula sa langit habang ang dugo ay tumutulo mula sa kanilang ilong, tainga at mata. Ang lahat ng mga Black Blood Bat sa ilalim ng Third Sky of the Ascended Realm ay hindi nakayanan ang pag-ataking ito. Ang sound attack na ito ay naglalaman ng nakakagulat mula sa aking true force. Ang pagdaragdag ng mental energy ay ginagawang mas epektibo sa mga paniki na ito. Lumitaw ang saya sa mukha ni Zhao Fang. Ang mga organo ng mga paniki na nahulog mula sa himpapawid ay masisira at kahit na ang ilan ay mabuhay, sila ay mapilayan. Isang sound attack lang ang nagpabagsak ng sampu hanggang dalawampung paniki. Boy! Nagkalat ang mga natitirang paniki sa iba't ibang direksyon dahil sa takot. Ibinuka ni Zhao Fang ang kanyang bibig sa pangalawang pagkakataon, ngunit sampu-sampung paniki ang naiwan sa lupa. Maging ang apat na paniki sa Third Sky ng Ascended Realm ay tumakbo palayo sa takot. Saan ka tatakbo? Malamig na tumawa si Zhao Fang habang inilabas niya ang kanyang luho haubaw. Ang kanyang kaliwang mata ay kumislap sa Asher at ang kapangyarihan ng mga kasanayan sa archery ni Zhao Fang ay tumaas. So, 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 ang ilang dark Asher colored arrow ay tumusok sa apat na black blood but sa third sky of the ascended realm sa hindi kapanipaniwalang bilis. Maaaring lampasan ng luho haubaw ang bilis ng tunog, ngunit magagamit lamang ni Zhao Fang ang kaunting kapangyarihan nito. Ngunit kahit noon paman, hindi nagawang iwasan ng mga black blood bat ang mga palaso nito. Nang bawiin ni Zhao Fang ang kanyang luho haubaw, nawala na sa paningin ang mga kalapit na black blood bat. Umiling si Zhao Fang at ibinalik niya ang eye patch. Ang pag-atake ng enerhiya sa pag-iisip noon na nagmula sa kanyang bibig ay nangangahulugan na ang pagsusuot ng eye patch ay walang gaanong pagkakaiba. Sa pamamagitan ng labanang ito, nakahanap si Zhao Fang ng paraan para magamit ang kanyang mental energy sinabi sa kanya ng instinct na hindi pa naaabot ang tunay na potensyal ng kanyang kaliwang mata. Ano ba ang nangyayari? Bakit tumatakbo ang mga kalapit na paniki? Parang wala rin silang malinaw na kamalayan. Isang gusot na magandang babae ang lumakad palapit sa kweba ni Zhao Fang na may nakatuwang ekspresyon. Siya si Liu Yao, na nakipaghiwalay sa kanila kanina ang pangkat na kinabibilangan niya ay nakatagpo ng isang malaking grupo ng mga paniki kamakailan at siyanggan ang nanguna sa pinakamalakas at pinakamaraming paniki palayo habang ang iba ay tumakbo. Sa wakas ay nakatakas si Liu Yawr mula sa mga paniki na humahabol sa kanya, ngunit sa kasamaang palad, nakatagpo siya ng isa pang grupo ng mga paniki na may napakaraming bilang na maaaring magbanta sa kanya. Ngunit kahit papaano, ang mga paniki na ito ay tila natatakot at para silang mga langaw na walang ulo na lumilipad sa iba't ibang direksyon. Pagkatapos maglakad ng isa pang sampung yarda, sumulyap si Liu Yao sa mga paniki sa lupa at nakita niya na ang ilan sa mga paniki ay namatay habang ang iba ay nagpupumiglas sa lupa na may dugong tumutulo mula sa kanilang mga mata, tainga at ilong. Nanginginig ang puso ni Liu Yu habang iniisip kung sino ang nakakatakot na pumatay ng maraming paniki nang hindi nag-iiwan ng bakas ang mga paniki sa lupa ay walang halatang pinsala, ngunit ang mga organo pati na rin ang mga sisidlan sa loob nito ay nawasak at wala silang malinaw na kamalayan. Sister Liu, isang malamig na boses ang narinig mula sa sulok sa harapan. Nagulat si Liu Yar, ngunit matapos makita kung sino iyon, nagpakawala siya ng hininga. Naka-cross-leg si Zhao Feng na parang nagpapagaling. Pero sa paraan ng pag-circulate niya ng true force niya, parang naglilinang din siya. Sa tabi niya ay si Lin Fan, nagising na at nagpapagaling. Ang mga paniki bang ito ay lahat? Maingat na tanong ni Liu Yaor. Sa tabi ni Zhao Fang ay may mga katawan ng maraming paniki, kabilang ang tatlo hanggang apat na pinuno ng paniki na ang mga vital ay natusok ng mga palaso. Hindi tumugon si Zhao Fang at nagsimula siyang magcultivate habang itinutulak ang kanyang Heavenly Wind True Force sa pinakamataas na antas. Naabot niya ang isang mataas na antas sa kanyang Heavenly Wind God Technique at ang paglilinis ng kanyang True Force ay kapantay ng mga nasa Fourth Sky of the Ascended Realm. Sa mga tuntunin ng kanyang katawan, ang kanyang Silver Wall Technique ay umabot sa pinakamataas na antas na posible. Ang pag-inom ng ilang spiritual na alak at pagkain ng spiritual na prutas pati na rin ang abdo ng ahas ay nagpapataas ng kanyang mga katangian sa pinakamataas na Second Sky sa ilalim ng desperadong sitwasyon, na maximize ni Zhao ang kanyang potensyal at naabot niya ang kalahating hakbang na Third Sky. Ngayon, ang dami pati na rin ang kalidad ng True Force ni Zhao ay patuloy na tumaas habang siya ay nilinang. Upang mapabilis ang kanyang cultivation, si Zhao ay umiinom ng kaunting spiritual na alak bawat ilang oras. Ang mababang grade na spiritual na alak ay may magandang epekto para sa mga nasa ilalim ng Fourth Sky ng Ascended Realm umupo si Lin Fan sa tabi ni Zhao Fang at binantayan siya ng komplikadong ekspresyon. Pagkatapos niyang mawala ng malay, walang ideya si Lin Fan kung ano ang nangyari. Nang siya ay magising, si Zhao Fang ay hindi man lang nasugatan, ngunit ang mga bangkay ng mga paniki ay nasa malapit sa napakaraming dami. Gaano kahalintulad ang eksenang ito sa Scarlet Moon Demonic Cave? Hindi kaagad umalis si Zhao Fang at sa halip ay nag-cultivate siya. Makalipas ang kalahating araw, naabot ni Zhao Feng ang third sky ng Ascended Realm at naglabas siya ng magulong aura. Ang pagkakaiba sa pagitan ng bawat sky sa Ascended Realm ay napakalaki. Ito ay isang pagbabago sa kadena ng pagkain, ang mga may mababang paglilinang ay pipigilan. Pagkakaiba sa kadena ng pagkain. Sa sandaling ito, kapwa si Nalin Fan at Liu Yao ay nakadama ng hindi kilalang presyon at nakaramdam sila ng pagkabalisa si Liu Yao ay nagkaroon ng sobrang komplikadong mga damdamin. Bagamat naabot na niya ang pinakamataas na second sky, wala pa siyang mga kinakailangan upang maabot ang third sky. Sige, alis na tayo. Dahan daw ang bumangon si Zhao Fang habang nanlalaki ang kanyang mga mata at pinangunahan niya ang daan. Sumunod si Lin Fan sa likuran. Napakabilis. Bahagyang nagulat si Liu Yao. Alam na alam ni Zhao Fang ang tanawin at siya ay nagngangalit. Maging si Yang Gan ay kailangang maingat na maglakbay. Pwede mo akong sundan o umalis mag-isa. Walang pakialam si Zhao Fang sa naisip niya. Kinagat ni Liu Yao ang kanyang mga labi at pagkatapos ng kaunting pag-aalinlangan, nagpasya siyang sundan si Zhao Fang. Isang komplikadong mapa ang lumitaw sa mapa ni Zhao Fang, nadahan do ang nagsimulang gawing perpekto ang sarili nito. Ang dahilan kung bakit siya tumakbo ng napakabilis ay gusto niyang kumpletuhin ang mapa at lumabas sa maze. Pagkatapos ng maikling panahon, isang grupo ng humigit kumulang sampu hanggang dalawampung paniki ang lumitaw sa unahan at ang daming ito ay nagawang banta ang tatlo. Natigilan si Naliu Yaur at Lin Fan. Boy, ibinuka ni Zhao Fang ang kanyang bibig at ang grupo ng mga paniki sa unahan ay tumili sa takot habang sila ay nahulog. Tuk, tuk, tuk ang ilan sa kanila ay lumipad palayo. Oh my god! Nagpalitan ng tingin si Nalin Fan at Liu Yaur habang ang mga natulala na ekspresyon ay lumitaw sa kanilang mga mukha. Ang tanging ginawa ni Zhao Fang ay ibuka ang kanyang bibig at ang mga paniki ay nagkalat sa takot. Matapos maabot ang third sky of the ascended realm, ang liwanag sa kaliwang mata ni Zhao Fang ay umabot ng tatlo yarda na nangangahulugan na ang kanyang mental energy ay mas malakas. Pagkatapos nito, pinamunuan ni Zhao Fang ang lahat ng nasa bat cave. Ang mga paniki ay nilabanan lahat ng kanyang mental energy sound wave. Kahit anong grupong dumating ay mamamatay o magkakawatak sa takot. Minsan, dumating ang isang grupo ng isang daang black blood bat na pinamumunuan ng isang paniki na hari ng Fourth Sky. Ang resulta, inactivate ni Zhao Fang ang kanyang mental energy assassination para patayin ang iba pang paniki at pagkatapos, pinatay niya ang batking gamit ang kanyang luho haubaw. Sa mga kalahok, si Zhao ang unang nakalampas sa taktika ng dagat ng tao. Hindi pinapansin ang taktika ng dagat ng tao. Napakalaki ng mental energy ni Zhao at mayroon siyang espiritual na alak upang tulungan siyang makabangon. Tanging pamamanhid ang natitira kina Lin Fan at Liu Yaor bukod sa pagkabigla. Sa puntong ito, si Zhao Fang ay parang panginoon ng kadiliman at sa paglipas ng panahon, ang mapa sa loob ng isip ni Zhao Fang ay naging mas perpekto. Sa wakas ay sinuri niya ang landas na dapat tahakin ng isa upang makalabas sa maze at kasama rito ang paglampas sa gitnang bahagi ng mapa. Ang ikatlong araw ng ikalawang yugto. Isang malaking pasukan ng kuweba ang lumitaw na ito ay napakaitim sa unahan, na parang bibig ng isang napakalaking halimaw. Si Yang Gan, Quan Chen, Bimoy at Ran Xiaoyuan ay nakatayo sa pasukan na may maraming katawan ng paniki sa lupa sa malapit. Dumating kayo sa tamang oras, ang punong tanggapan ng Batcave ay nasa unahan at marami itong mapagkukunan, na ngayon ay wala na. Bahagyang nagulat si Yang Gan nang makita niya si Zhao Fang at ang kasama. Naisip niya na ang grupo ni Zhao Fang ay mahihirapang maglakbay sa mga kwebo lalo na, kapag ang cultivation ni Naliu Yao at Lin Fan ang pinakamababa. Pero from the current scene, parang relaxed ang tatlo. Si Lin Fan at Liu Yao ay parang dalawang gwardya na nakatayo sa kaliwa at kanan ni Zhao Fang. King of Gods, Kabanata 172. Paghuhugas ng dugo. May kabuoang pitong disipulo ang nagtipon sa napakalaking pasukan. Gayunpaman, sa sorpresa ng lahat, wala sa kanila ang napaalis, sa kabila ng napakalaking pagtaas ng kahirapan ang kakaiba ay tila napaka-relax ni na Zhao Fang, Lin Fan at Liu Yao. Wala silang ipinakitang tanda ng pagkapagod, at sa halip ay napuno sila ng lakas. Brother Zhao, nakalusot ka na ba? Naramdaman ni Yang Gan ang pagbabago sa aura na nagmumula sa katawan ni Zhao Fang. Dahil nakalusot siya, ligaw at magulo ang kanyang aura, at wala ito sa karaniwang kontroladong estado nito. Nakaramdam ng pressure sa kanila dahil sa bilis ng cultivation ni Jiao Fang, bahagyang nagbago ang ekspresyon ni na Bei Moy at Quan Chen habang nakatingin sila sa isa't isa. Ito ay lalo na para kay Bei Moy dahil ang pagkakaiba sa cultivation sa pagitan niya at ni Jiao Fang ay wala na ngayon. Isang silakbo sa layunin ng labanan ang lumitaw sa Bei Moy habang iniisip niya na ito ay isang magandang pagkakataon upang labanan si Jiao Fang sa isang patas na laban. Si Bei Moy ay may lubos na tiwala sa kanyang sariling lakas, hindi man lang niya sinubukan ang kanyang makakaya sa torneo mula noon. Hindi ko siya dapat hayaang umalis ng buhay sa Floating Crest Palace. Malamlam at maingat ang ekspresyon ni Quan Chen. Sinabi sa kanya ng kanyang instincts na kung hindi niya itatapon si Zhao Fang sa lalong madaling panahon, ang huli ay magiging isang malaking banta sa kanya. Maraming bagay sa pagsubok na ito na tumutulong sa akin sa aking paglilinang. Casual na sabi ni Zhao Fang. Ang pitong alagad na nakaligtas hanggang sa puntong ito sa pagsubok ay lahat ay gumawa ng mga pagpapabuti. Hindi lang si Zhao Fang ang umunlad. Gayunpaman, ang huli ay ang disipulo na higit na nagpabuti, kasama si Nalin Fan at Bei Moy na sumusunod sa likuran. Sige, sa pagsasama nating pito, makakalabas tayo sa kuwebang ito may pakiramdam ako na kung malalampasan natin ang puntong ito, magiging mas madali para sa atin na tapusin ang pagsubok na ito. Nagsimulang magbalangkas ng plano si Yang Gan. Naunawaan ni Zhao Fang na mayroong libu-libong paniki sa loob ng Batcave, at bawat isa sa kanila ay nasa first sky ng Ascended Realm. Pagkatapos ay sinabi ni Bei Moy sa lahat. Ayon sa nalaman ko, mayroong Bat Emperor sa loob ng kweba na nakarating sa sixth skies ng Ascended Realm bukod sa Emperor, mayroon ding anim but lords na ang antas ng cultivation ay mula sa 4th hanggang 5th skies ng Ascended Realm. Sa kabutihang palad, ang mga but lord na ito ay nakakalat sa malayo at malawak sa loob ng napakalaking lugar ng Bat Cave. Nang marinig ito, ang iba ay natigilan. Ang balitang ito ay natagpuan ni Baymoy, na pumasok sa mga kuweba kasama si Yanggan, na ang huli ay nakakuha ng atensyon ng mas malalakas na paniki. Sa pangkalahatan, ang lakas ng mga paniki ay higit na lumampas sa mga kalahok sa dami at kalidad. Kapag nakaharap sa taktika ng dagat ng tao, kahit isang taong kasing lakas ni Yang Gan ay kailangang tumakbo, habang ang mga mahihinang disipulo ay walaman lang lakas na protektahan ang kanilang sarili. Malinaw na hindi natin sila kayang labanan ng direkta. Kailangan nating pumatay ng ilang Bat Lords bago lumitaw ang Bat Emperor kung iyon ay magiging matagumpay, maaari tayong makakuha ng ilang mga kayamanan sa daan. Kung hindi, ang magagawa lang natin ay lumaban hanggang sa labasan. Ang pinakamasamang sitwasyon ay ang lahat ay pupunta sa kanikanilang direksyon. Sinabi ni Yang Gan sa lahat ang kanyang plano at mayroong kabuoang tatlong magkakaibang posibleng sitwasyon na maaaring mangyari ang pinakamagandang sitwasyon ay ang pagnanakaw ng grupo ng ilang mga kayamanan sa kanilang pagpunta sa susunod na lugar. Ang grupo ay nagtutulungan upang labanan ang isang daan patungo sa labasan, pinipili lamang na protektahan ang kanilang sarili. Ang grupo ay nahulog sa isang desperado na sitwasyon, ibig sabihin ay walang sino man ang maaaring tumulong sa isa't isa. Matapos ibahagi ni Yang Gan ang kanyang plano ay bamantong hininga siya sa kanyang puso. Ayon sa kanyang pagsusuri, ang posibilidad na magtagumpay ang first plan ay mas mababa sa 10%, samantalang ang ikatlong plano ang may pinakamataas na pagkakataon na mangyari. Ito ay dahil napakaraming paniki, kabilang ang mga batlord. Ang anumang pag-aalinlangan ay maaaring mga hulugan ng agarang panganib. Hindi masama ang planong ito, ngunit ano ang mga pagkakataong manalo laban sa Bat Emperor? Tanong ni Zhao Fang ang cultivation ng Bat Emperor ay umabot na sa Sixth Skies, katulad ng ilang dikan sa loob ng clan. Wala akong gaanong pagkakataon na manalo, ngunit dapat ko itong labanan saglit. Sagot ni Yang Gan pagkatapos mag-isip ng ilang sandali. Bahagyang nagulat si Zhao Fang nang marinig niya ito. Tila ang lakas ni Yang Gan ay mas malakas kaysa sa inaakala niya. Pagkatapos ng isa pang pag-uusap ay naghanda na ang grupo para umalis. Brother Yang, sa tingin ko nakalimutan mo ang isang posibilidad. Bahagyang ngumiti si Jiao Fang. Anong posibilidad? Labis na nagulat si Yang Gan. Sa kanyang isip, ang pinakamasamang posibleng sitwasyon ay nahulaan na. The blood wash but nest. Sabay-sabay na sinabi ni Jiao Fang kay Yang Gan. Isang flash ng pagkabigla ang lumitaw sa kanyang mga mata bago umiling si Yang Gan ng mapait. Brother Jiao, maaari mong ihinto ang pagbibiro pinamunuan ni Yang Gan ang grupo at pumunta sa punong tanggapan ng Batcave. Ang lahat ng pito ay may lakas sa pakikipaglaban na maihahambing sa hindi bababa sa third sky ng Ascended Realm, na ang karamihan ay maihahambing sa fourth sky o mas mataas. Sa makatuwid, ang mga nakakalat na paniki na gumagala sa paligid ay madaling napatay. Ipagpatuloy ito ng lahat, kung makatagpo tayo ng Batlord, magsasama-sama tayo at papatayin ito. Utos ni Gan ang grupo ay mas malalim at nakilala ang isang grupo ng humigit kumulang isang daang paniki na pinamumunuan ng isang Batlord, na ang cultivation ay malapit sa fifth sky ng Ascended Realm. Flipping Cloud Palm Itinutok ni Yang Gan ang kanyang palad sa pulutong ng mga paniki sa unahan, na agad na napatay ang lima o anim sa kanila. Sa isang galaw lang noon, ang Batlord ay nasugatan ni Yang Gan. Hindi mapigilan ni Zhao Fang na bahagyang mapakilos, si Yang Gan ay mas malakas kaysa sa inaasahan niya. Hindi nakakagulat na siya ay sa ikalawa sa mga pangunahing disipulo, at may kakayahang lumaban para sa pinunong disipulong si Bengso. Isang madilim na asher na liwanag ang bumungad sa lalamunan ng Batlord. Klop! Nahulog sa lupa ang napakalaking bangkay ng Batlord. Bahagyang nagulat si Yang Gan kay Zhao Fang. Ang luhohaubaw ng huli ay napakalakas, at maaaring magbanta sa mga nasa fourth skies, lalo na kapag ito ay isang palihim na pag-atake. Matapos masira ang Batlord, ang natitirang mga paniki ay nagkalat sa takot, na higit sa kalahati sa kanila ay namatay o nasugatan. Brother Zhao, mayroon kang ilang mahusay na kasanayan sa archery makakapatay pa tayo ng ilang batlord ng magkasama at bibigyan kita ng mas mataas na bahagi ng mga gantimpala na makukuha natin. Ngumiti si Yang Gan. Oo naman. Tumanggaw si Zhao Fang bilang pagsangayon. Gayunpaman, ang kanyang layunin ay hindi lamang ilang mga mapagkukunan na natipon sa pagmamadali, gusto niya ng higit pa ang grupo ay nagpatuloy sa pagsulong at ang isa pang batlord ay lumitaw sa lalong madaling panahon, sa pagkakataong ito ay nangunguna sa humigit kumulang isang daan hanggang dalawang daang paniki, na ang ilan ay kasama ang mga tumakas. Ang batlord na ito ay aktual na nakarating sa Fifth Sky, at sa pagkakataong ito, si Gan ay makakamit lamang ang kapangyarihan ng hindi ito papatayin sa maikling panahon. Northern Dark Heavenly Water, Heavy Wave Slash Bulalas ni Baymoy habang lumulot siya sa hangin, nag-iwan ng ilan pagkatapos ng mga larawan habang nagpapadala siya ng isang umaalon na palad na tila limang libong kilo ang bigat patungo sa Panginoon ng Paniki. Boom! Ang Batlord ay nabasag sa lupa ng pinagsamang pag-atake ni na Baymoy at yanggan. Bumilis ang tibok ng puso ng lahat. Hindi nila akalain na ganito kalakas si Baymoy. Lihim na sinuri ni Zhao Fang na ang Northern Dark Heavenly Water Scale ni Bei Moi ay kapantay ng sarili niyang lighting wind pump, kung hindi man mas malakas pa. Ang grupo ng pitong disipulo ay nagsama-sama at pinatay ang Panginoon ng Paniki. Napakamatagumpay. Dalawa na ang inalagaan natin. Kailangan lang nating tapusin ang dalawa pa at magiging maayos din ang lahat. Tumawa si Yang Gan. Teka. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Zhao Fang ang natitirang mga paniki ay hindi tumatakas. Kaagad pagkatapos niyang sabihin iyon, isang kaluluwang nanginginig na hiyawan ang maririnig habang ang isang magulong hangin ay lumitaw, tamba-tamba ang mga dingding at inilantad ang isang paniki na emperador na may mga pakpak na humigit kumulang tatlo't kalahating metro. Ang mga kalapit na paniki ay agad na sumisigaw bilang tugon, ang kanilang moral ay tumataas sa presensya ng kanilang pinuno. Hindi maganda. Nakuhal natin ang atensyon ng Bat-Emperor ng napakabilis. Huminga ng malalim si Yang Gan at bumunot ng isang sinauna, mahaba, gininto ang espada habang siya ay tumalon sa hangin. Pagkatapos ay hamampis siya ng malakas patungo sa Emperador ng Paniki, na napunit ang sampu-sampung Paniki sa proseso. Ang mahabang gininto ang espada ay isang middle-class na mortal na sandata, at sa kanyang paglilinang, maaari pa niyang banta ang mga nasa Sixth Skies. Ho, so, ang Bat Emperor ay sumigaw ng malakas at lumipad sa paraan ng pag-atake ng espada, na epektibong pinawalang bisa ang pinsalang dulot nito sa sarili nito. So, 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 daan-daang paniki ang nagsimulang magtipon mula sa lahat ng direksyon dahil sa tawag ng kanilang emperador. Bukod sa daan-daang regular na paniki, pinalibutan din ng iba pang apat na Bat-Lords ang grupo. Napapalibutan sila ng lubusan. Nagbago ang ekspresyon ng lahat. Ang pinakamasamang sitwasyon na hinulaan ni Yang Gan ay nangyari. Gayunpaman, ito ay mas masahol pa kaysa sa naisip. Mayroon ding daan ang paniki na nasa Ascended Realm na nakapalibot sa grupo. Ang lugar ay napuno ng mga hiyawan, na nagpahirap sa lahat maliban kay Yang Gan na lumipat. Ang hindi mahawak ang sound wave ay isang mental energy attack na maaaring makaapekto sa kanilang isipan. Kick, Napakaraming paniki na magkakadikit. Si Zhao Fang ay puno ng mga ngiti. Hindi napigilan ni Quan Chen at kasamahan na nakipag-away ng husto sa kanya, sa galit. Paano siya natatawa sa ganoong sitwasyon? Boy! Binuksan ni Zhao Fang ang kanyang bibig at isang sound wave ng enerhiya sa pag-iisip ang sumabog. Tuk! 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 Isang alon ng mga paniki ang bumagsak sa lupa. Kaagad! 20 hanggang 30 paniki ang nahulog sa lupa habang ang isang lugar na walang laman ng mga paniki ay lumitaw sa harap ni Zhao Fang. Ang kakaiba ay ang tunog na pag-atake ay tila nakakaapekto lamang sa mga paniki, at hindi nakakapinsala sa mga kalapit na tao. Sa kabaligtaran, tila bahagyang pinawalang bisa nito ang pag-atake ng enerhiya sa pag-iisip ng mga paniki. Boy! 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 patuloy na ibinoka ni Fang ang kanyang bibig habang ang paniki ay nahulog mula sa langit, habang ang ilan sa kanila ay nagkalat sa takot. Dahil sa eksenang ito, natigilan ang iba. Ang pag ng tunog ng enerhiya ng pag-iisip ay tila sumalungat sa mga paniki na ito at maging ang Panginoon ng paniki ay puno ng takot kapag nilapitan nito si Zhao Fang. Sa katotohanan ang tunog na pag-atake ni Zhao Fang ay binago ayon sa katawan ng mga paniki at nagkaroon ng pinakamalaking epekto sa kanila. Sa mga tuntunin ng pandinig, may malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga tao at paniki. Sa makatuwid, ang ibang mga cultivator ay walang naramdaman. So, Beng, hinayla ni Zhao Fang ang kanyang luhohaubaw at isang madilim na asher na ilaw ang bumungad sa isang batlord sa fourth sky ng Ascended Realm nalaglag ang panga ng ibang nasa malapit. Si Zhao Feng ay parang isang batslayer na perpektong nakalaban sa mga paniki gamit ang kanyang archery at kasanayan sa sound energy. Brother Zhao, magandang trabaho. Tuwang-tuwa si Yang Gan na nakikipaglaban sa emperador ng paniki. Boy! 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 Patuloy na ibinoka ni Zhao Fang ang kanyang bibig at sunod-sunod na nagpapadala ng mga pag-atake ng tunog ng enerhiya sa pag-iisip, na parang mga alon na patuloy na pumapatay ng paniki. Sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata, ang Asher Abyss ay umikot ng mas mabilis at mas mabilis, na nagbibigay ng mental energy para kay Jiao Fang. Sa loob lamang ng ilang sampung paghinga, napatay ni Jiao Fang at pinilit ang humigit kumulang isandaan hanggang dalawang daang paniki na umatras. Ang mga paniki na napilitang umatras ay nasugatan sa pag-iisip at hindi tumugon sa panawagan ng mga panginoon ng paniki. Lahat ay tumingin kay Zhao sa takot at gulat. Ang natitirang tatlong batlord ay maingat na tumingin kay Zhao at hindi nang ahas na lumapit. Lahat, alalayan niyo ako at maghuhugas tayo ng dugo sa kuweba ng paniki. umalangaw ngawang ang boses ni Zhao na puno ng layuning pumatay, na nagparamdam sa iba ng matinding hangarin sa labanan at pananabik.